3,308 araw o mahigit 9 na taon na po ang nakalipas mula nang maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan para sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang sa makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. And for the news abroad, 9 people were killed after a high-speed train crashed in Turkey. Meanwhile, the main suspect in the Strasbourg attack was killed by the police. Details in this report. At least 9 people were killed and 46 others injured in a high-speed train accident in the Turkish capital of Ankara on Thursday morning. The high-speed train traveling from Ankara to the central province of Konya collided with an empty commuter train. 2 carriages overturned as the train crashed into a locomotive and derailed. Prosecutors have launched an investigation into the crash. The suspected gunman who killed 3 people at a market in the French city of Strasbourg was shot dead on Thursday in a brief gun battle with police after being on the run for 48 hours. Sheriff Shekat, 29, was killed in the Neudorf-Menau area of the city shortly after a big police operation was launched. Interior Minister Christophe Castaner said there has been no indication that Shekat had accomplices and the investigation would continue. The death toll from Tuesday's attack rose to 3, and 3 others were fighting for their lives. A rash of bomb threats were emailed on Thursday to hundreds of businesses, public offices, and schools across the United States and Canada, demanding payment in cryptocurrency, but none of the threats appeared credible, according to law enforcement officials. The security scare began shortly before 2 p.m. as police departments in major U.S. cities coast to coast began reporting on Twitter that numerous local businesses had received the menacing emails, awkwardly worded threats to set off a bomb unless a Bitcoin payment of $20,000 were received. 4 hours into the security scare, no actual explosives had been found. But the threats prompted brief evacuations of a Toronto subway station and a newspaper office in Raleigh, North Carolina. Some public schools and businesses also were evacuated as a precaution. Among other cities where bomb threats were reported by authorities were Washington, New York, Detroit, San Francisco, Los Angeles, Oklahoma City, Denver, Ottawa, Calgary, and Alberta. Greenpeace protesters block roads in Brussels, Belgium, and urge EU leaders to change course on climate. Stephanie C. reports. Greenpeace volunteers protested in Brussels on Thursday as an EU leaders meeting kicked off, calling on them to act urgently on reducing carbon emissions. Blocking official arrival routes, about 50 demonstrators forced convoys carrying heads of state to change course and inevitably witnessed their demonstration that included a 1-ton ice sculpture of planet Earth that was melting. Greenpeace volunteer Jean-François Fassonnier said climate change was not a high enough priority on the European leaders' agenda. EU leaders are gathered in Brussels to discuss different issues. Climate change is not on top on the agenda, and we want them to make sure that it becomes part of the agenda and they discuss it seriously and they match words with deeds and seriously act on climate change now. Demonstrators were attached to blocks in the road, some to a trailer carrying the ice sculpture, making it difficult for police officers to remove them. Around 30 demonstrators were detained and eventually released. In reference to a UN climate report published in October 2018, Climate and Energy Policy Advisor for Greenpeace Ang Balita said there is a 10-year window to decarbonize and take more serious action on climate change. Climate science has spoken that we need to use the next decade to urgently transform our societies to decarbonize in order to have a safe planet to live on. And politicians, like we see now in the climate conference in Poland, like to talk, but we don't see action enough. He also said that the COP24 climate summit at Katowice exemplify the tendency to make big promises unsubstantiated by actions.
The action coincided with the end of the COP24 climate conference in Poland, in which representatives of 190 countries met with a view to agreeing a rulebook on implementing the Paris Climate Agreement. It was billed as the most important UN conference since that same pact was agreed in 2015. Stephanie C., UNTV News and Rescue. A Virgin Galactic rocket plane blasted to the edge of space on Thursday and returned safely to the California desert, capping off years of difficult testing to become the first U.S. commercial human flight to reach space since America's shuttle program ended in 2011. Virgin's twin fuselage carrier airplane holding the Spaceship Two passenger spacecraft took off from the Mojave Air and Spaceport. The test flight foreshadows a new era of civilian space travel that could kick off as soon as 2019, with British billionaire Richard Branson's Virgin Galactic battling other billionaire-backed ventures like Amazon.com founder Jeff Bezos' Blue Origin to be the first to offer suborbital flights to fare-paying tourists. And those are the stories from around the globe. Good afternoon. Sa kabila ng pagsasara ng isla ng Boracay, nakapagtala pa rin ng mataas na tourist arrival sa bansa ang Department of Tourism o DOT. Ayon sa kagawaran, 7.43% ang itinaas ng tourist arrival ngayong taon. Ito ang balita ni JL Asayo. Mula January hanggang October 2018, tumaas ng 7.43% ang visitor arrivals ng Pilipinas batay sa datos ng Department of Tourism o DOT. Nasa 5.4 million visitor arrivals lang ang naitala noong 2017 pero ngayong 2018 umabot ito sa 5.8 million. Nangunguna dito ang South Koreans, Chinese, Amerikano, Hapon, Australians, Taiwanese, Canadians, British, Singaporeans at Malaysians. Iba't ibang mga libreng partnership din ang natanggap ng DOT mula sa mga private and business sector para tumulong sa mga kampanya ng DOT na mas lalo pang ipakalat ang mga promotions nito. Ilan sa mga programang patuloy pa rin pinapalakas ng DOT ay ang promotion ng iba't ibang tourist destinations, patuloy na rehabilitasyon ng mga sikat na pasyalan, sun and beach activities, meetings, incentives, conference and exhibitions. Nandyan din ang culinary tourism at iba pang mga ideya at paraan para mas mapalakas ang turismo. Ang Boracay Island ang tila naging highlight din ng mga accomplishments ng DOT. Sa muling pagbubukas nito, may sapat lamang na bilang ang kayang ma-accommodate ng isla. Isa ito sa mga bagong panukala matapos isa ilalim sa major rehabilitation. We're now promoting alternative destinations. So at least hindi lang Boracay ang alam ng mga turista, but other alternative tourist destinations. Sinabi din na nakaganda sa imahe ng Pilipinas at turismo ang mga modernization ng airport tulad ng mga e-gates at pagbubukas ng mga bagong airport sa iba't ibang probinsya. Gayon din ang paggawa at pagsasaayos ng mga tourism road projects. For me, actually, it was very positive, especially not only around the country but abroad. Around the country, I noticed, lalo na nung nagbukas ang Boracay, the netizens would text me pag nakikita nila may violation, sila na mismo, because they've seen nung pagbukas ng Boracay, napakalinis, napakaganda, nagulat lahat. Imagine yung fecal coliform down to 15 na lang compared to thousands. Inaasahan naman na hahatak din ng mga turista ang mga Balanggi Gabels matapos itong maibalik sa Samar at bibisitahin din ito mismo ni Secretary Berna sa susunod na taon. Sa darating na Enero, muling pag-aaralan ng DOT ang National Tourism Development Plan, kasama dito ang Tourism Congress of the Philippines at umaasa naman na tataas pa ang tourist arrivals hanggang 7 million pataas sa susunod na taon. JL Asayo, UNTV News and Rescue, Makati City. Muling rumampa sa entablado ang kandidata ng Miss Universe 2018 sa isinagawang preliminary competition sa Thailand kagabi. Muli namang nagpakitang gilas ang pambato ng Pilipinas na si Catriona Gray sa pamamagitan ng kanyang lava walk. Ito ang balita ni Kath Dumaraos. Sa huling pagkakataon bago ang coronation night ay nagpasiklaban ng ganda at husay ang mga kandidata sa preliminary competition ng Miss Universe 2018.
kanyang estilo ng pagrampa sa Impact Arena Muangtongtani, suot ang swimsuit at evening gown ang ipinakita ng mga kandidata upang mabighani ang mga hurado at manonood. At ang ilan sa kanila ay talaga namang nag-stand out sa kompetisyon gaya ni na Miss Universe Thailand, South Africa, Canada, Russia, Japan, India at syempre pa ang pambato ng Pilipinas. Agaw pansin ang kakaibang slow-mo turn ni Catriona Gray sa swimsuit competition. Sinalubong rin nito ng masigabong palakpakan at hiyawan na rumampa with full confidence sa entablado, suot ang kanyang Ibong Adarna-inspired na evening gown. Ang ilan sa mga manonood, Pilipino man o banyaga, ay pinuri ang kahusayan ni Catriona sa preliminary competition. She nailed it. The walk, the lava walk, it's there. It's explosion, you know? So everyone was in a big wow. 100% Catriona for the win. Every time she comes out in the stage, talagang may pasabog. It's overwhelming. That's the word that I'm going to say. Her looks, her aura, her gown, her body composure, it's perfectly executed. She's so perfect and professional. Maging ang designer ni Miss Sweden na si Aviad Arik Herman, hindi napigilang i-express ang kagustuhan niyang mag-design ng gown para kay Catriona. Absolutely. I have a very, very special idea for Miss Philippines, which I would love to bring to life. I would love to do Miss Philippines next year, maybe. Hopefully. Maybe with your help through this channel. Proud at supportive naman ang boyfriend ni Catriona Gray na si Clint Bondad sa performance ni Catriona sa preliminary competition. Si Catriona, and ang ganda niya at ang galing niya din. So nakita niyo talaga na na-prepare ang katawan niya, super fit. So saktong-sakto. 10 of 10, triple A. Pinuri naman sa ating mga kababayan sa Pilipinas ang naging performance ni Catriona at nag-trending pa sa Twitter ang ilang hashtag tungkol dito. Abangan kung sino ang tatanghaling Miss Universe 2018 sa Coronation Night sa December 17, 7 a.m. Thailand time sa Impact Arena, Muangtongtani. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue, Bangkok, Thailand. Hindi lamang mga malalayong syudad sa ibang bansa ang narating ng programang Ang Dating Daan o ADD, kundi maging ang mga malalayo at liblib na lugar sa ibayong dagat. Halimbawa dito ang Almerim sa bansang Brazil na kahit halos nasa dulong bahagi na ng naturang bansa at naabot pa rin ng pangangaral ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng programang Ang Dating Daan. Ito ang balita ni Dave Tirao. Sa loob ng 38 taon, naging tanyag ang programang Ang Dating Daan hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat. At dito sa bansang Brazil, hindi lamang ang mga progresibong mga syudad ang naabot ng programa, kundi maging ang mga malalayo at mga liblib na lugar dito. Isa sa itinuturing na remote o liblib na lugar sa Brazil ang Almerim sa estado ng Pará. Mula sa business capital city ng Brazil na Sao Paulo, 5 oras ang biyahe sa eroplano bago marating ang pinakamalapit na paliparan sa Almerim, ang syudad ng Macapá sa estado ng Amapá. Mula rito ay gugugol naman ang halos 9 na oras na biyahe sa liblib at masukal na Amazona para marating ang Almerim. Subalit kahit ang malayong dakong ito ay narating ng pangangaral ng salita ng Diyos ni Brother Eli at Brother Daniel sa pamamagitan ng programang Ang Dating Daan o Caminho Antigo dito sa Brazil. Você entende o que eu quero dizer? Porque você todos português, né? Ay vida, no? Isa sa nakapakinig ng programa ang pamilya ni Francisco Rodriguez. Ayon kay Francisco, nung una ay tila ayaw na niyang maniwala sa relihiyon
dahil puro mali ang kanyang nakikita. Então eu percebi que não tinha necessidade então para ir para as igrejas, porque eu via tudo errado. Subalit hindi siya tumigil ng pagdalangin sa Diyos na sana ay masumpungan niya ang katotohanan. Porque a única coisa que eu pedia para Deus não era riqueza, nunca pedi roupa nova, nunca pedi carro, nunca pedi casa bonita. O que eu pedia para Deus era a igreja. Foi a verdade, foi a única coisa que eu pedi para Deus. Se Deus tem um povo, Deus tem uma igreja. Eu não sei onde é que está, mas eu tenho certeza que Deus tem um povo e uma igreja. Isang araw ay napakinggan ni Francisco ang programang O Camino Antigo at agad nakuha ang kanyang atensyon sa estilo ng pangangaral ni Brother Eli. Dahil hindi ito nagkukwento kundi binabasa at may batayan sa Biblia ang lahat ng kanyang ipinangangaral. Dahil dito ay nabago ang kanyang pananaw at naging buo ang kanyang paniniwala na ang samahang itinataguyod ni Brother Eli ang totoong samahang sa Diyos. Dahil dito ay sinikap niyang makipag-ugnayan sa Members Church of God International o MCGI. Laking tuwa ni Francisco at ng kanyang pamilya nang marating ng grupo ang kanilang lugar. Eu também nem acreditei que eles fossem vir aqui na minha casa. A gente mora dentro dessa amazônica aqui, nessa mata, num lugar tão isolado. Mas eles vieram até aqui na minha casa. Eu não acreditando. O irmão chegou, bateu na minha porta. Eu vim para batizar. Estamos aqui, graças a Deus. Muito feliz. Sa kasalukuyan, ang pamilya ni Francisco ay mga aktibong miyembro ng MCGI sa dako ng Almering. Dave Tirao, UNTV, News and Rescue, Brazil. Nag-umpisa sa radyo at telebisyon ang sikat na programa ni Brother Eli Soriano na ang dating Daano ADD. Ngayon ay patuloy ito sa pamamayagpag hindi lamang sa airwaves kundi maging sa cyberspace. Ito ang balita ni June Soriano. Kilala si Architect Ram Aurelio sa industriya ng construction sa bansa. Ayon sa kanya, napukaw ang kaniyang kaisipan nang masubaybayan ang pangangaral ni Brother Eli Soriano sa social media. Basahin mo! Pag nabasa mo, talo na ako! Ang mga video clip ng programang Ang Dating Daan at mga debate ni Brother Eli sa iba't ibang pastor sa Pilipinas at sa ibang bansa ang nakaakit sa kanya upang patuloy na sumubaybay, matuto at magpatotoo. Vamos leer la Biblia! Member ng construction ministry si Architect Ram sa isang religious denomination. Kwento niya, ginagamit niya ang mga napapanood na pagpapaliwanag ni Brother Eli sa internet sa kanilang tinatawag na testimony. Marami akong napupulot na hindi mo mapulot dun sa iba. In fairness, I'm not against with the other preacher or mga lecturers when it comes to biblical. Pero yung biblical in aspect of the major aspects of the society, when you talk about the economy, when you talk about politics, when you talk about yung cultural background ng natin bilang isang tao, mas marami kang natututunan dun sa kanyang lectures base dun sa laman ng Biblia pag hinimay mo. Ngunit hindi lang pala siya ang nag-aabang sa mga inihahasik ni Brother Eli sa cyberspace. Kasi nga, nagkabukingan yung sabi ko nga sa'yo na hindi lang pala ako ang nanonood, kundi pati sila na kabilang dun sa mga ibang church. Hinihintay lang pala nila ako na mag-open na ako ay nanonood din doon sa palabas ni Brother Eri. May mga elders din kami na kasama ko, sabi niya, yung mga knowledge na sinishare ko, kinuha ko rin doon. Halimbawa, kunwari, meron kaming
adult fellowship, nagkakabukingan. Ano? Pag dinidiscuss, sabi ko, parang napanood ko yan. Alam ko saan galing yan. Isa kami ng sources. Isa kami ng reference. Believe me, hindi lamang siguro ako. Hindi lang kami ang nanonood niyan at ginagamit yung lecture sa social media. Hanga rin siya sa paraan ng pagkumbinsi ni Brother Eli sa mga tao anuman ang estado sa buhay upang maniwala sa Biblia. Bilang isang arkitekto naman, ano yung makita mo sa pang-preaching ni Brother Eli? I like it. History. Kasi lumabas din to eh. Yung mga history nung architectural facts, ginagamit din niya eh. So, kaya nga sabi ko, yung major aspects of the society wherein the cultural aspect of the society, ginagamit niya lahat. Mahalaga yun kasi when you talk about facts, dapat alam mo lahat, igiya itong mga ito. Kunin lahat. Hindi lang pwedeng ang pag-uusapan ninyo, it's all about religion. Kasi sabi ko nga, kung iisa at doon mo lang ikinulong yan, bias yan. Yun lang minaster mo. Pero when you talk about legal, when you talk about economy, kahit saan. Yes, kahit saan ka pumunta. Kaya nga, hindi ako makipagdebate. I like debate, but not to him. Ipinagmamalaki rin niya na mula sa lahing kayumanggi ang buong tapang na sumisigaw ng katwiran ng Diyos. Ako rin naman natutuwa dahil may pagkakataon na ganito, na merong isang Pilipino, isang tao na tumindig, hindi natatakot para magsabing, humarap kayo, magkaroon tayo ng whatever you call it, exchange of ideas. Pag mali ang sinasabi ko, sabihan niyo ako. Parang ganun lang naman yung kanya eh. Ngayon, kung tama kayo, patunayan ninyo na mali ako. Baka sa Pilipinas, siya lang ang pwedeng, baka sa buong mundo, no? Na he welcomes everyone to face him with regards to exchange of faith or knowledge with regards to the Bible, no? Kasi siguro dahil sabi ko nga, pag marami kang alam, full of knowledge ka, hindi ka natatakot humarap. At proud ako na isa siyang Pilipino. Yes. Hindi lang naman ako nagsasabi niya, di ba? Pati yung mga ibang kaibigan ko na may isang Pilipino na tumitindig pagdating dun sa aspeto ng Bible. Saludo rin si Architect Ram sa pamamahala ni na Brother Eli at Brother Daniel Razon sa Members Church of God International o mas kilala nila sa tawag na Ang Dating Daan dahil sa mabilis na paglago ng bilang ng mga miyembro nito. Ang ganda ng tandem nila kasi siguro it's a God's will, no? When there is an issue, nagbukas ng isang avenue na ikinalaki ng viewers para magkaroon sila ng knowledge, not only in the country but worldwide. Lumaki ng lumaki. Pakiramdam namin, sumobrang laki. Saan ka makakita na may Korea, iba-iba na. Tapos, and I like that, na yung technology na i-apply natin in evangelization. Pangarap ni Architect Ram na makita ng mukhaan si Brother Eli Soriano upang makapagtanong ng personal at lalo pang maliwanagan sa mga salita ng Diyos sa banal na kasulatan. Jun Suriao, UNTV News and Rescue. Sa pagdiriwang na ika-38 anibersaryo ng programang Ang Dating Daan ay nagsagawa ng sari-saring serbisyo publiko ang Members Church of God International o MCGI sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang balita ni Leslie Longbowen. Walang mabuting gawa na nagbubunga ng masama. Tatandaan niyo lagi. We are doing good because we are motivated by our faith. We believe that every service that we give to humanity is a service that we can give to God. Ang paggawa ng mabuti sa kapwa ay kampanya ng programang Ang Dating Daan mula nang magpasimula ito noong 1980. Kaya naman nakilala ang Members Church of God International o MCGI sa pagsasagawa ng sari-saring serbisyo publiko at pag-abot ng tulong sa mga nangangailangan.
At sa pagdiriwang ng ika-38 anibersaryo ng longest-running religious program sa bansa na Ang Dating Daan, nagsagawa ng iba't ibang aktibidad ang MCGI sa pagpapatuloy ng pagtataguyod ng mabuting advokasya ng programa ni na Brother Eli Soriano at Kuya Daniel Razon. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, nagtulong-tulong ang mga miyembro ng MCGI upang makagawa ng community services tulad ng cleanup drive, gift giving, feeding program, medical mission, blood donation drive, libreng sakay, pagdalaw at pagbibigay ayuda sa mga ulila, matatanda, persons with disability, persons deprived of liberty, at iba pa. Kaya naman kaisa rin ang MCGI sa buong mundo sa pagsasagawa ng sari-saring serbisyo publiko sa week-long anniversary celebration. फायदा हुआ हम लोग इतने तकलीफ में थे और यीशु बाबा को हरदम ये जो भोजन हम लोग खाते हैं उससे हम लोग यीशु बाबा की प्रार्थना करके उनको दुआ देते हैं, उनको याद करते रहते हैं, हर किसी को बताते रहते हैं, हम लोग हेल्प करते रहते हैं, बहुत फायदा दुआ देते रहते हैं हम लोग। इनसे इनका पेट भरता है, मेरे बाल बच्चे का हर किसी का पेट भरता है। Hindi ininda ng MCGI volunteers sa ilang mga lugar ang matinding lamig makapagbigay lamang ng ayuda sa kapwa. Appreciate the support and help. You know, we're out here, so we appreciate that they come out here and do things like this. Just keep it up. Keep doing it. We need things like this. The people that organize, thank you and God bless you for doing this. It's a blessing from God for doing this. Kasabay ng paglawak ng nararating ng programang Ang Dating Daan ay ang pagdami rin ng mga natutulungang kapuspalat sa pagpapatuloy ng pagsusulong at pagpapalaganap ng pag-ibig, pag-asa at pananampalataya. Leslie Lumbuan, UNTV News and Rescue, Philippines. Isang patrol service naman ang ipinagkaloob ng UNTV at Members Church of God International o MCGI sa isang barangay sa Kalumpit, Bulacan. Ito ay bahagi pa rin ng pagdiriwang ng ika-38 anibersaryo ng programang Ang Dating Daan. Ito ang balita ni Nestor Torres. Isang bagong-bagong patrol service ang ipinagkaloob ni Brother Eli Soriano ng Members Church of God International at ni Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon sa Barangay Kalumpang sa bayan ng Kalumpit, Bulacan. Mismong mga magulang ni Kuya Daniel na sina Brother Dan at Sis Beth Razon ang nag-abot nito sa kapitan ng barangay. Sa ngayon ay tayo nagpapasalamat at nakadaw pampalad natin ang kapitan ng Barangay Kalumpit at ipagkakaloob po natin ang isang service na mula sa 38th anniversary ng Ang Dating Daan at ni Kuya Daniel. At ito po, Kapitan, tanggapin niyo po ang susi at sertifikasyon ng inyong service. Sana magamit po ito ninyo sa mga mabubuting gawain. Sobrang saya po ako sa umagang ito dahil sa ipinagkaloob na po ni Kuya Daniel, dagling ipinagkaloob sa amin yung aming kahilingan na barangay patrol. Hindi kagaya nung nakararaan, talaga pong namumblema kami sa dahil una-una sa luma at lagi pong nasisira. Ngayon po ay bagong-bago at branded. Ito po ay magagamit ng maayos at komportable. Ayon kay Barangay Chairman Arnel Faustino, dati nilang problema ang lumang patrol car ng barangay dahil bukod sa luma ay madalas na itong nasisira. Dumulog sila kay Kuya Daniel upang mapalitan ito. Malaking kaalwahan nila ang bagong patrol service sa pag-iikot ng mga barangay tanod na nagbabantay ng seguridad sa kanilang lugar. Madalas pagkakuan, natitirikan kami. Minsan pagkakuan, ginagawa rin namin sa sasakyan. Mahirap po talaga pag gano'n sila lagi kami service. Lagi kaming humihinto. Una nang pinagkalooban ng UNTV at MCGI ng bagong ambulansya ang barangay nitong Hulyo. Kompleto ito sa mga gamit. May stretcher, oxygen at ECG. Mahigit 100 pasyente na ang napaglingkuran gamit ang ambulansya. Halos araw-araw po ay merong sineservisan para sa ospital. Maging dito man po sa local at NCR at sa karating na probinsya. May buwan ng medical mission din ang UNTV at MCGI na isinasagawa sa barangay. Salamat naman sa Diyos at nagkaroon ng katuparan ng matagal ko ng pangarap na kami makagawa ng mabuti rito. Kami naman ay sumusuporta at nagkaroon ng daan
para kami makagawa ng mabuti dahil lagi nating hinahawakan yung paggawa ng mabuti, kailanman hindi nagbubunga ng masama. Kaya huwag tayong titigil sa paggawa ng mabuti. Siyempre bilang isang magulang, natutuwa ako dahil tutuwa kami dahil na lahat ng gustong mga mahingi ng barangay dito sa Kalumpang naipagkaloob sa pamamagitan ng aming anak na si Daniel Razon at ang aking kapatid na si Brother Eli Soriano. Maraming salamat sa Diyos. Sa Diyos sa lahat ang kapurihan. Samantala, napag-usapan na rin ni Brother Razon at ng kapitan ng barangay ang pagdaraos ng beautification contest para sa kalikasan at lalo pang ikagaganda ng barangay. Nestor Torres, UNTV News and Rescue, Bulacan. Muli, happy anniversary sa programang Ang Dating Daan. At yan po ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi at happy weekend.